Oh, Cold Spring Resort, kung pag nagsugod, nangurog na daan. Ang ilang entrance is 30 pesos. Ang exit, libre exit. Libre exit. Cold weather sa Cold Spring. Kunyang sekreto dire kung maligo mo dire sa lupulan. Dala mo og magic cocktail. Sponsored by Hydro Flask. Ay, hydrate eh. Sorry. Dapat akong sponsorship. Hydrate. Palit mo Hydro Flask. Isulod. Ilim nun. Salamat eh. Ano tawag yan eh? Dire sa... So alit story lang diri sa Nupulan ba? Nag-open na sila atong ka research. Pero dire ko nakatuon og langoy. Ako po. 2004, grade 4 pa ko adto. Dire ko nakatuon og langoy. Okay. Among instructor kay si kalimot mo ko ka research. Basta kay nakoy tulo ka medal ato. Best in flying. Ito may plano to. Abayan na to ako magic water. Gamit among baso nga sponsored ni Bambi. Baho pa lang, makahubog na. Isog kayo. Hoy! Hello, welcome to my vlog. Kita ang lagay ron. Tumato ka mag-ituon ba? Wala nakikiliwat ako kay. Wholesome. Wala na buktar mo. Ha? Wala na buktar. Deb den goy. Mabuna lang agtang. Kuruk-kuruk gue. Uy, Banaya whiskey. Siapa tuh Banaya whiskey bro? Kenapa di bedaut na gue ya? Siat utrong bedaut. Ya.
Fire! Ay. Balina. Yan, mas dudos. Kung maligaw dali, sigurado ng hangos pagsaka. Cool, ingay. Daot, banayad, whiskey. Pag-drive di dudos, ng dagan din may. Tinood dito siya mga idols na the best time. Saba ba? The best time nga maligo sa Hanupulan is during mag-ulan. The water is warm. Thank you kayo Hanupulan Cold Spring Resort. After niyo mag-swimming, may ikon ay snacks.